Si Charlotte ang unang nakapansin sa dingding na iyon. Ang sabi niya, "Titigan mo mabuti, Mommy." Si Charlotte ay 12 years old noong mga panahon na yun. Mahilig siyang magbasa ng mga fantasy at horror story. Kung horror story at fantasy man ang kinahuhumalingan ng anak ko, ano nga ba ang magagawa ko? Tiningnan ko naman yun dingding gaya ng sabi niya. Kahit sa isip ko, ano na naman bang kalokohan itong naisip ni Charlotte? Very weird imagination. Minsan kasi pinagtritripan niya ako. Pinaprank niya. Inaalam niya kung magiging mahusay na short writer pagdating ng araw. Pagsulyap ko sa pader, tiningnan ko agad si Charlotte kung tumatawa na siya or mumingiti. Pakiramdam ko kasi na isahan na naman niya ako. But si Charlotte nanatiling seryoso. Pinunasan niya ang eyeglasses niya para makitang mabuti ang sinasabi niya na nasa dingding. Itong kulay brown na to, yung manchang ito, Mami. Kapag tiningnan mo mabuti, parang hugis mukha ang sabi niya. May kulay brown naman siya ang dingding. Gawa ng kalumaan ng apartment na yon at marahil bunga ng natuyong tulo sa kisame noong tag-ulan. Hindi ko na-digest agad ang gustong ipahiwatig ni Charlotte. Sa halip, tiningnan ko agad ang posibleng gastusin. Kailangang ipaayos ko ang kisame hanggat summer. Baka nga may tumutulo dito. Kalilipat lang namin sa apartment na yon at that time. Nasa kwarto naman ni Charlotte yung mancha sa dingding. I suggest na dikitan na lamang niya iyon ng poster. Pero ma, hindi ito ang tinutukoy ko. Ang sabi niya, merong kakaibang itsura ang mancha. Parang mukha at parang may nakatingin sa akin. Umiral na naman ang pagiging imagination mo. Ma, seryoso ako. Sige, gagawan ko ng paraan sa budget na palagyan ng wallpaper ang dingding ng kwarto mo. Kung yun ang gusto mo. Binaliwala ko ang tungkol sa bagay na yun. Besides, hindi ko naman nakita yung sinabi ni Charlotte na hugis mukha sa dingding. Binaliwala ko na lamang iyon na mga oras na yun. Pero isang hapon, habang naglilinis ako ng kwarto ng anak ko, wala siya roon dahil nagkayayaan manood ng sine ang mag-ama ko at ako lang ang naiwan sa bahay. Nang may mapansin ako sa dingding na iyon, parang ang hugis mukha ang nabuo mula sa mancha. Ang mukha ng babae ay nabuo, nakabuka pa ang bibig na parang sumisigaw. Mayroong mahabang buhok din ito. Sinlaki ng ordinaryong tao nang matitigan ko iyon. Parang kinilabutan ako dahil parang lalo siyang nagiging buhay o totoo. Ito ba ay isang imahinasyon? Nagkibit balikat na lang ako. Tinalikuran ko ang dingding. Sinimulan ko na ang paglilinis ng kwarto. Wala kaming katulong tuwing Sunday. Naglinis talaga ako ng bahay at iyon ang nakagawian ko. Sabi ng asawa ko, obsessive-compulsive nga raw ako. Hindi ako makakasama sa kanila ni Charlotte na manood ng sine. Makapaglinis lang ako ng bahay. Masaya na ako. Nakadukwang ako sa kama habang pinapalitan ko ang bedsheet. Maya-maya, naramdaman kong may presensya sa likuran ko. Nakatitig sa akin. Pinagpawisan ako. Kinakabahan. Lakas loob akong lumingon doon. Nakita ko ang isang mukha ng babae sa dingding. Nagumagalaw ang mata. Parang lalo itong nagiging totoo. Dali-dali akong lumabas ng kwarto ng anak ko sa takot ko. Kaya pagdating nila Charlotte at ng asawa kong si Hans, hindi ko pinangkit ang tungkol sa nangyari. Hindi ko kasi alam kung paano iyon i-explain sa kanila. Kung paano ko sisimulan ang kwento. That night,
Ginising na lang ako ni Charlotte. Ma, pupungas-pungas akong napatingin sa anak ko habang nakatayo siya sa gilid ng kama. Oh, bakit? Tanong ko agad. Ma, pwede bang dito ako matulog sa kwarto niyo? Ang sabi ni Charlotte. Bakit? Pagtataka ko. Basta, ma, sabi niya. Hindi ko na muna pinilit si Charlotte na magkwento. Pero alam ko na may kinalaman iyon sa muka, sa dingding. Pumayag akong matulog siya sa tabi ko. Kinabukasan na magising si Hans, nagulat ito na makitang nasa kwarto namin si Charlotte. Ang laki-laki mo na. Huwag mo sabihing natatakot ka sa room mo. Tanong niya noong oras ng breakfast. Dad, bungat ni Charlotte, I had a problem with my room. Ano yon? Maagap kong tanong. May kakaiba talaga sa kwarto ko. Ano nga? Naalala mo? Yung pinakita ko sa iyo sa wall? Ma, yung kulay brown naman siya na hugis mukha ng babae. Parang buhay siya kagabi. What? Taka ni Hans. Yes, Dad. Parang lumabas yung mukha sa wall. Kitang-kita ko. Bulalas ni Charlotte. Oh my God. Sabi ko, naniniwala ako sa anak ko. Anong uri ng kalokohan yan, Charlotte? Tanong ng asawa ko. Hindi siya naniniwala sa mga supernatural things tulad nito. Hindi, Dad. Ramdam ko. Haunted house ang apartment na to. Desisyon ni Hans ang paglipat namin sa bahay mula sa malaking second floor na apartment hanggang lumipat sa maliit na bungalow. Dahil sa financial reason, humina ang company na pinapasukan ng asawa ko. Natatakot din kami na posibleng mangyari. Kaya inunahan na namin ang pag-cut ng expenses. Napaka-practical na tao nito. On the other hand, ang pagiging sobrang practical nito ang dahilan kung bakit hindi mabuksan ang isipan tungkol sa mga bagay na idinadaing ni Charlotte. Ang akala ko ba na pagkasunduan na natin to? Hanggang ngayon ba, Charlotte? Bitter ka pa rin. Nalayo ka sa mga friend mo. Dad, hindi iyon ang dahilan. Haunted talaga ang bahay na to. Tigilan mo na yan. Gigil na sabi ni Hans. Noon lang siya ulit nagtaas ng boses. Pagtapos ng agahan na yon, nagtatampo ka ba sa daddy mo? Hindi naman po, ma. Sana'y pinaniwalaan niya naman ako kung sabihin ko sa iyong naniniwala ako sa kwento mo. Dahil na-experience ko rin ito. Really, ma? Oo. Bakit hindi mo sabihin kay daddy nang maniwala siya sa'yo? Marahil pressure ang daddy mo sa trabaho. Ayoko nang problemahin pa niya ang tungkol sa nararamdaman natin tungkol sa bahay na to. Besides, kalilipat lang natin. Hindi tayo pwedeng umalis agad dito. Ma, natatakot kasi ako sa wall. What if palagyan ko na lang na wallpaper ang wall ng kwarto para hindi mo makita yung mantsa sa dingding. Then, pabendisyonan na rin natin sa pari ang kwarto at ang buong bahay para mawala ang anumang bad spirit sa bahay na to. Sige, ma, please. Sa mga araw na yon, kinausap ko si Father Perez para bendisyonan at dasalan ang kwarto ni Charlotte. Tapos, nag-cash advance ako sa aking credit card para makabili ng cheapest wallpaper. Kami na lang ni Charlotte ang nagtulong takpan ang walls sa kwarto niya. Inuna namin yung part na may mantsa. Bahagyang nakikiramdam kami ng pinahira namin iyon ng glue. Nagtagumpay naman kaming matakpan iyon ng wallpaper nang walang nangyari na kahit ano. Nagsimula kami sa kabilang side ng wall. Palihim pala kaming nakikiramdam mag-ina. Kinabahan ako nang maramdaman kong uminit uli ang batok ko. Tumingin ako kay Charlotte. Nakita kong naninigas ang leeg ng anak ko. Bakit? Tanong ko sa kanya. Ma, kinakabahan ako. Saan? Piling ko para may nakatingin sa atin sa likod. Yun din
ang nararamdaman ko at tulad ni Charlotte, ayaw kong lumingon doon. Kailangan nating makalabas dito sa room, sabi ko. Ito ang pinakang nakakatakot na senaryo. Ang atakihin ako ng takot. Hinawakan ko ang kamay ng anak ko. Dalawa tayo, sabi ko. Tinig na nagpapalakas ng loob. Magkasama tayo, hindi natin kailangang matakot. Unti-unti nga kaming humarap sa iniiwasan naming dingding. Hindi ko sukat akalain iyon ang masasaksihan namin. Lumobo ang bahagi ng wallpaper kung saan naroroon ang mantsa na hugis mukha. Humulma sa wallpaper ang mukha sa isang nakakatakot na itsura. Dali-dali kaming kumaripas ng takbo. Takot na takot kami sa aming nakita. Never na kaming bumalik sa kwarto niya. Inantay namin na makauwi ang asawa ko na si Hans ng hapon na yon para ikwento sa kanya ang nangyari. Gustong mga tuwiran ng asawa ko, ayaw pa rin niyang lumipat kami pagkatapos sa mga nangyari. Later on, isang kapitbahay ang nagkwento sa amin 3 years ago raw. May namatay na babae sa apartment namin. Isang katulong na pinaslang sa kwartong iyon. Matapos gasain, sinasabing inginudngud daw ng salarin ang mukha ng katulong sa dingding hanggang mabasag ang mukha nito at magdugo iyon. Ang mantsa ng dugo na naturang dingding. Nilinis iyon na may-ari ng apartment. Ngunit may mantsa na hindi natangkal. Pininturahan iyon para mabura ang mantsa. Ngunit paglipas ng panahon, unti-unti ring nag-resurface ang mukha. Walang umuupa sa apartment, ibinagsak presyo ang renta. At nang dumating kami doon, kami nga ang pinagmultuhan ng kaluluwa ng babaeng namatay sa silid na yon. Dahil sa kwento, nakumbinsi na rin namin ang aking asawa na si Hans na humanap ng apartment na malilipatan. Nakitira muna kami sa aking pinsan. Hanggang sa makakuha muli kami, maliit lang din iyon. Mura ang upa. Medyo luma na pero ang mahalaga, walang history ng pagmumulto.